ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 Legal. lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito?
Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano, 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan,
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Opo. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama.
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayun ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita maximum. Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa'yo. Bilisan mo pa. Bilisan mo.
Bilisan mo pa! Ding ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala...
Yun! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talagang tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot. Bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love
Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio.
masyad basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo Bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan. Oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Balutod! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din.
Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mystiko Leala. Bye-bye! Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak, ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah!
Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic? Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Nagbabalik si Certified Playboy Uncle Dagol. Robot ba ako? Ang kamot sa mga Hindi. angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. At kasama nyo rin, nagbabalik din ang inyong Tita Max, Tanya Chinita. Tanya Chinita, siya ang sexy hot, yummy natin nakita. With Mang Kanor. Sabi ko na, anak ng kulog. Ganyan yung mga movies nung 80s, 90s. Anak ng kulog sa pangil ng kidlat. Yan. Yan, ano pa ba yung Yun yung kasi yung... Dumputik. Yan yung agimat ko yung pangil ng kidlat. Pangil ng Pag kidlat. nakakuha ka ng pangil ng kidlat, habulin ka na ng chicks. May kilala ako. Ex-babaero, parang wala namang pangil ng kidlat. Iba yung pangil niya. Ay, Uncle mayang gabi. Dagol, wala namang pangil ng kidlat yan eh. Ay, iba yung hawak Anong ko gamit dito. mo dati? Nung Yung babaero ka pa bagol kayo? na, hindi ako babaero, pero Noon habulin lang. Noon, nung habulin, anong agimat mo? Bao na walang mata. Yun. Bao na walang mata. Yun. Ay, ang mata ba ang bao? Oh. Meron yan, buksan mo yung bao, di ba? May parang 3 mata yan. Oh. Di ba? Mata? May mata yan. I-search mo. I-search. I-search ko. Search. Spell search. Capital search. Mayang gabi sa Nakakamiss mga naman yung chocolate na search. Oh. Surge. Ay, yung itlog-itlog? Oo nga. Itlog ng pugo. Okay. Nostalgic. May tanong! Lagyan mo ng effects. Sandali lang kaya ayaw gumalaw ng... Katas. Ayaw gumalaw. Question of the night. Ayan. Anong Gusto tanong? ko lang. Ting, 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 ting. Ulit. larga. Katas, question of the night. Paano malalaman kung ang magmomotel ay magjowa? Nako. Paano nyo malalaman yan? Paano malalaman kung ang mga tao yan, kung 2 o isang tao, 3, ay magjowa? Or... Alam mo, perfect sumagot dito, drivers eh. Kasi Ay, sila yung drivers. naghahatid ng mga ano. Oo. At may na-interview tayo kanina. Oo, si... Nakapag-search tayo, research tayo ng statistics natin. 1/10 drivers na interview natin. Ano yan? Saan ba yung resource? Okay, pero bago ko isagot, Mm. bago ko sabihin yung sagot ng driver natin kanina, Mhm. paano malalaman na magjowa yung magmomotel? Si Uncle muna. Pag Yung magjowa, playboy muna. hindi na yan nahihiya. Pag magjowa Paano? eh. Paano? Wala. Gan ba yan?
Ito sabi po ng friend ko para ma-explain natin ng maayos. Call. Wala, hindi pa Oo, mamaya pa yung oo. sabi ng friend mo. Yung by, through experience mo. Ayon sa experience mo. Hindi ako Namumula. nakapasok Ano yung tumatawa, umiiyak? Hindi, tumatawa ako. Hindi nahihiya. Pinatawad ka naman na ng Diyos na Kasi ng pag may asawa tinatago, mo eh. pag may... Lord, wag nang paulanin nung bumabaha na. Dahil sa mga babaero kaya nilulunod bumabaha na tayo. na. Okay, go call. Pag nahihiya kasi, Paano yung hindi? Gusto ko malaman. nahihiya yan. Naka-helmet i-mustra? yan. Naka-helmet. Sabi ng friend ko, makikita mo yung brand ng helmet. Sino naka-helmet? Lalaki o babae? Siyempre si lalaki. Si lalaki. So, naglalakad sa... Si babae nag-helmet din. Wala sa helmet sila pareho. Walang motor. Walang motor kasi alam mo Saan ba sila papunta? Ba't naglalakad? So, naglalakad. Pakit daw sa hagdan. Bakit? Naka-helmet? Naka-helmet. Naka-helmet. So, may mga tao pa rin sa may hagdan. Wala na. Baka makita ba daw yun? ng roomboy. Sabi ng friend ko, wala na. Nag-chat wala nang tao yan, call. Nagsabi So, yung friend ko, naka-helmet, pakit ng hagdan. Okay, may helmet. Number 1 sign. Paano malalaman? Pag hindi magjowa, naka-helmet. Naka-helmet. Pero pag magjowa, hindi naka-helmet. Hindi naka-helmet. Ibig sabihin, legal sila sa isa't Wala isa. namang tinatago. Walang tinatago. Or may technique pa yan. Sabi ng friend ko, isa Kapag pa. magjowa o hindi? Hindi magjowa. Paano? Pag hindi magjowa, pinapaakyat muna. Sino yung babae? Anong sasabihin? Paano sasabihin? Basta mauna na Paano doon. hindi? Paano sasabihin? Halimbawa ako yung babae. Pagbaba ng motor. Mauna, Saan ba tayo? mauna Saan ka. ba tayo? Saan tayo? Saan tayo? Akyat ka na doon. Kausapin ko lang to. Ganun. Ganun. Sabi ng friend ko, paakyatin daw yan. Paakyatin mo muna. Meron siyang direction yung ginibinigay. Paakyatin muna, then kausapin ang roomboy. Okay. Di umakyat na ako. Anong sinasabi mo sa roomboy? Tinatanong kung ilang oras daw doon. Kung may discount, card, ganun. Okay, pagpasok na, anong gagawin ng babae sa loob pag nauna na? Hindi magjowa to Sabi ng friend ko, depende kung may kung may upuan. Kung wala sa kama, nakaupo. Nakaupo. So, hindi mo na siya naghuhubad? Hindi daw muna. Hindi daw muna. Okay. Tapos, May mga options ba na nagsha-shower na? Ganon? hindi pa yan kasi wala pa Wala pang, dapat nandun Ganun na ba doon sa yun? taas. Sabi ng friend ko, magsha-shower yan pag andun na yung guys sa taas. So may Yan. silya dun sa upuan. Ay, silya Ay, sa silya sa sa pintuan. Saan ba yung silyang sinasabi? Sa kanto, may dalawang table na may round, may dalawang upuan na may round table. Doon Doon muna nauupo minsan. Bakit? Hindi sa kama, ba't di nagre-ready? Kasi nga hindi nga hinihintay magjowa. pa, Kasi hinihintay nga hindi pa. magjowa. Hindi kahit magjowa daw, hinihintay pa daw. Tingin nyo bakit hindi naghihintay pa? Bakit naghihintay muna ang babae? Siyempre, di pa nakaakyat yung guy Kinausap pa So nagpapakababae siya. Oo. Okay, next. Ano na yan? Ang sinagot natin ay paano malalaman kung hindi magjowa? Paano pag magjowa walang helmet? Tapos, naghihintay pa rin ang babae. Naghihintay nakaupo. pa rin, oo. Nahiya pa rin naman ang mga babae. Sabi ng May friend kwento ko. ako, may kwento. May tanong ako. Paano kung nagbabiyahe lang ang pupunta ng motel? Paano malalaman? Halimbawa, naka-jeep. Naka-jeep sila? Oo. Di ba? May nagmumotel ba? Naka-jeep? Hindi ko alam nga. Oo. Bakit nagtipid din? Paano kaya? Papara ba? Hindi, maglalakad kasi yan papunta doon. Sabi ng friend ko, pupunta yan sa front desk. Ayan. Hindi, iniisip ko kasi may pumapara bang sakto doon. Saugo lang po, para. Hindi sasabihin yung... Paano nga? Oo. Yun yung gusto ko malaman. Kasi kotse lang ako lagi eh. Hindi, para lang po, tabi lang po. Aray ko! Ang tagal mag-react! Music! Asan na yung music ko? Galaw ka. Ano ba yan? Mga kabisyo, ang sarap sana ng usapan. Pero sabi ng driver na interview mo, si Mark Si Mark Hota. Jovel Hota, sabi niya, kanina ba naman yung apam, di na nakapag-intay, doon na naglap...
Minukbang! Minukbang na. Pero sa hotel joyride naman, mukhang niya. magjowa naman daw. Mukhang magjowa na. Pero malalaman niya daw body language daw. Oh, Kapag body hindi language. magjowa, wala daw nangyayaring pag-uusap. Negosasyon ang nangyayari. Ayan. Yan. So, munti ko na malimutan. Bitin na namang oras magsalita. Oy, 9:14. Mamaya ituloy natin sa tawag ng katas pagkatas ng katas ng Sa live drama, susunod na. Live tayo sa Love Radio Lucena, saan pa man sa... Love Radio Palawan. And Love Radio Tacloban. Yes. 9:40. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito,
ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumagot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumagot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako.
Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin
ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige.
1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na Bato, naman ako. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato!
pag hinahabol ng zombie. Din, ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo, best friend, habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay, pag nilala... Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng
sagot maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one.
Minalas, Sinasabi ko na ginagamit gisuyop man ang lakas. Tama ba itong ginagawa natin? Makalingaw man o nakakabanas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, among igawas. Kaya iandam ang pamunas para sa mga katas ng nakalipas. Baka mahuli ka ng asawa mo. Sinabihan na ako na mag-ingat ako kay Kuya Maynard. Masarap po eh. Ay! Gusto ko simulan pala yung part 2 po. Nung time na pinalayas. Ano sa Bisayang pinalayas, Mang Kanor? Gipalayas. Gipalayas. Nasakpan. Nasakpan. Nahuli. Yan, nasakpan. Dami naman. Nasakpan muna bago gipalayas. Nasakpan bago ni palayas. Ako ni Tita Mariana. Dahil nahuli niya kami sa tinawag na caught in the act ba. At dito na nga nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking lipas. Pas. Hindi ka na dito kasi nakaalis na si Kuya Tita. Maynard. Bakit? Pagod ka ba? Sige, pag dito, baby Maynard, okay ba yun? Gusto ko yun. Gusto ko sa'yo. Baby, gusto ko babyhin mo din ako. Ano bang ginagawa ng baby? Di ba dumadede? Uy! Yan. Alala ko tuloy yung tropa ko si Mark Hota. Si Mark Joben. Ito naman eh. Tapos mamaya ako hindi dede sa'yo. Ganun ba yun? Liga dito. Hindi ka pa tumitigil? Hindi pa. Ingin mo naman. Gusto mo talaga maingin. Anong ginagawa nyo? Mga walang iya kayo! Binababoy nyo ang bahay ko! Tita! Silen! Napakababoy mo! Tita, wala, ano po? Maynard! Let me explain, tita. Hindi po yun. Kuhanin nyo ang nebulizer ko! Tita! Nahirapan ako huminga! Tita, mali po yung nakita nyo. Mariana! Napuwing lang po siya, binugahan ko lang po. Maynard, akala ko papanagutan mo ako. Ha? Tita Mariana! Tita! Sinasabi ko lumayas ka!
Lumayas kang babae ka dito! Walang giya ka! Walang giya! Naulan pa naman. May habagat pa naman. Paano to? Bakit akala ko papangatawanan ako ni Maynard? Hindi ako pinangatawanan sa harap ni Tita Mariana. Saan ako pupunta? Sabi mo, pananagutan mo ako. Asan ka ba? Asan ka? Nandito ako sa, Abangan, sa may 7-Eleven. Antayin mo ako dyan, ha? Huwag kang umalis dyan. Antayin mo ako. Hindi ako makakatawid. Sobrang baha. Wala rin ako mabook. Huwag ka nga umalis. Antayin mo nga ako. Naintindihan mo ba? Yung suki ko sa Joyride, si Mark Jubel, hindi nag... Huwag kang sumakay doon. Baka saan ka dali nun? Sa Grab Warriors kaya. Kaya huwag ka nga sumakay kahit kanino, kahit kay Milot o sino man tatawag sa'yo. Huwag kang sumakay. Naintindihan mo ba? Antayin mo ako dyan, ha? Takot-tatawan na ako, Maynard. Antayin mo nga ako. Okay? Relax ka lang. Hindi ko kaya mag-relax. Sabi mo, papanagutan mo na ako. Kaya nga, puntahan kita. Papunta na ako. Dito na ako. Halika. Sensyahan mo na si tita. Matanda na kasi yun eh. Aray! Akala ko, mahal mo ko. Mahal kita kaya nga Bakit sa sinundan alam kita. ni Tita Mariana, dininay mo ako? Sabi mo, napuwing lang ako. Nagsisinungaling ka, katulad ka rin ng ex ko. Si Carl. Huwag mo nang idama yung mga ex mo. Akala ko, mahal mo. Ayan na, nag-book na ako. Ayan na yung... Sir, tara! Ikaw ba yung binok ko na Joyride? Oh, Mark Juben, sir! Ako si Mark Juben! Jubel! Mark Jubel pala! Pinalitan ko na ngayon lang. Mark Jobel, tama. Teka, tama ba itong nabook natin? O siya nga, siya nga. Ano, sir? Sakay na, sir! Nagiginaw na ako. Sir, saan tayo, sir? Alam mo na yun, kuya. Hindi ko alam sir. Basta yung kwarto na walang kusina, basta yung may garahe. Okay, sir. Kung bahala. Ako, ayaw pa yata basta nilusong ko kasi sa baha, sir. Bilisan mo na. Okay, sir. Huwag ka na umiyak, tama na. Dito na lang ako, keep the change. Salamat, sir. Sir, regards na lang ako, sir. Baba ka na, baba ka na. Buti tumigil na yung ulan. Ano to? Anong lugar to? Ha? Sabi ko tumigil na eh. Ayan na, muulan ulit. Okay, Tara, sige. Halika. Hi, sir. Ako yung Rome girl. Rome girl. Bisaya manggug ko, ma'am. Na Bisaya nga bayot. Saan ka sa... Bisaya,
Bisaya nga bayot ko, taga Jinsan Ako sa Zamboanga ba? Sa Zamboanga. Mga Chabacana yan, ma'am. Chabacano. Teka lang, magkano room dito? Ano lang, sir, 353 hours. May 500 kami, sir, at ano na yon, promo, 6 hours. Sige, yan na lang, 500. Sige, Okay sir. ba dito? Parang ang daming ipis tsaka daga. Okay naman, ma'am, at least hindi namatayan to. At least hindi pa namatayan. Wala, sure ka, walang namatay dito. Ayun lang, kasi bago. Pero nung nag-duty ako, mamula ako na timingan. May pang-spray ka ba ng ipis dyan? Kasi parang may gumagapang... Ma'am, may chinelas dyan, yung pula at blue. Hindi sila magkapares, pero sige. panghampas yun na yun, ma'am. Sige, ha? salamat. Sige, salamat. Paano? Pwede na to dito. At least may bedsheet naman. Wala akong damit. Paano to, Maynard? Ay, hubarin din naman yan eh. Anong ibig mong sabihin? Patuyo natin dyan eh. Tapat natin dyan sa ang aircon. lakas ng aircon eh. Papatay muna ng aircon. Ganun ba? Bakit amayosi? Ganun ba yun? Alam na. Ang baho. Tayo natin. Ayan na. Tama kayong sinabi ng tropa kong si Brandon, slice daw yung sabon. Oo nga. Dito nga siya galing. Tsaka yung... Bakit yung toothbrush pag tinutbrush ko nagtatanggalan? Yung bristles. Late ng toothpaste. Sige na, pumasok na. CR ka na muna. Salamat, pinatay mo yung aircon. Ang panghi sa CR. Busan mo na lang. Hintayin kita. Ha? Sige. Abot na lang ng towel. Towel. Dinig ka na. Thank you. Susunod. Susunod na dito. Kanang lumabas. Yung kanan dito ka na eh. Mag-ismeringhoy tayo. Ha? Ismeringhoy. Tagalogin mo. Ganun na rin yun. Ana-ana. Pares lang yan. Anak, di parinis sa CR? Uy, okay na. Ang dumi, mapanghi. Doon na lang sa Amoy, kama. amoy sabon naman eh. Sige. Tas iba rin sa kama. Kaso hindi ko pa rin nakalimutan yung sinabi mo kay Tita Mariana. Sabi mo napuwing lang ako. Matanda na kasi yun. Ayoko na kasi siyang ma-stress. Hindi mo yata ako mahal eh. Mahal na mahal kita, Celine. Ako pa ba? Kaya Kaya mo sinundan kita. Kaya mo dinala dito para safe. Oo, safe ka dito. Umpisa na natin, ha? Dito nga lagot ang towel mo. Namin si Kuya Maynard. Ano mali eh? Sandali lang, guys, ha? Nag-briefing pa ka. Ito pa nag-briefing, guys. Proceed. Lagyan ko ng ipix, guys. Kinausap namin ni Kuya Maynard si Tita Mariana na doon muna ako pansamantala bago makauwi ng probinsya. Tita, kawawa naman si Celine. Sa kabila ng ginawa nyo, ang kapal ng mukha nyo na magpaalam tumira dito. Wala naman pong nangyari. Nakita nyo ba? Saan mo natagpuan yung babae na yan? Hindi sinundan ko. Paano yan? Sa'yo matcha-charge yan. Kamag-anak mo yan. O kamag-anak natin. Tawarin niyo po. Hindi ko magagawa sa kanya yan. Mariana, wala naman po kaming ginagawa. Kino-cotton budsan lang po ako ni Kuya May. Cotton buds lang yun.
Nililinisan niya lang po ako ng tenga, tapos yung pusod niya po, nililinisan ko din. Yun lang po yun. Opo. Tama, di ba? Tama. Naglilinis lang tayo ng mga pusod at Ganoon ba? Pero hindi pa rin ako payag. Ba't kayo maglilinisan ng hindi naman kasali sa job description ni Celine yun? Ang sabi lang, magwalis, maglampaso, maglaba, magluto, hindi linisan ng anong cotton buds. Hindi naman sanggol yung si Maynard. Tita, kahit ilang araw lang maayos lang para makauwi siya ng maayos. Isasabihin po ako. Ano sasabihin mo? Nakalagay dito. Huwag mo na yan sasabihin. Basta, tita, pumayag ka muna dito na muna. Hindi pa rin. Inaho. Ngayon lang, kahit ngayong weekend lang. Dito pa kayo makikilamon. Binaboy nyo na yung bahay ko. Hindi nyo na ako ginalang. Ikaw, Maynard, wala kang utang na loob. Alam ko po, pinalaki niyo po ako. Kahit di niyo ko kadugo, kahit anak ako ng kumari niyo. Salamat po. Hayaan niyo po, pauwiin lang natin na maayos to kasi pag napano siya, kayo rin pong babalikan ng mga kamag-anak niyo sa Zamboanga. Parang awa niyo na po, Maynard. Wag na lang kaya kasi Ay, ayaw naman papayag yan, nahihiya mabait ako kay yan, Tita mabait Mal. yan si tita. Nag-aalaga Sige, din. hanggang linggo. Ano yan sa church? Hanggang linggo. Hanggang linggo. Salamat. Aalis kayo. Kasama Si ko. Mariana, ihatid mo. Opo. Paano pa yan? Kasalanan ko pa. Ako pa yung masama. Ako na yung ginawa ng masama. Hanggang linggo. Oo, salamat po. Pagdating po ng kinalingguhan, Hindi ako dinatnan eh. Kasi regular naman yung regla ko. Pero hindi ako dinatnan ngayon. Tsaka, nagsusuka ako. Ganito nung buntis ako sa panganay ko. Paano gagawin natin, Maynard? Sigurado ka ba? Sigurado, ito yung pregnancy Baka buntis ka na nung pumunta ka dito sa amin. Hindi po. Maawa po eh. Wala po akong boyfriend. Paano na to? Tita, pwede ba hindi na muna alis si Celine? Pwede ba ngayon? nag-usap na tayo eh. Kailangan pa ba nating magbaranggayan bago, ay bawal pala, kabila yun. Ay! Kailangan ba nating magpa-pulis? Tumupad kayo sa usapan nyo, binaboy nyo na yung bahay ko, binastos nyo na ako. Ngayon kayo pa yung nakikiusap, palayasin mo na yan. Sabihin mo na. Mariana, kasi po, nabuntis po ako ni Kuya Maynard. Diyos ko. Kaya, yan ang nga ba ang sinasabi ko, atakihin na naman ako. Atakihin ako sa inyo. Maynard! Ang kapal na mukha mo, binuntis mo pa yung katulong natin! Relatives mo rin naman, pero hindi naman kami kadugo eh. Ampun mo lang So naman ako. proud ka!
Nagdisgrasya ka! Ha? Ng kamag-anak! Hindi ko naman siya kamag-anak po. Ano bang ilulusot mo? Maynard! Hindi mo ba matiis yung libog mo? Ha? Ha? Ang kapal ng mukha mo! Binuntis mo pa yung batang yan! Hindi na nga nagkakanda! Trabaho yan para sa... Nagkakanda pahinga yan! Para sa anak niya na dahil single mom yan, ngayon binuntis mo pa! Lumayas ka. Huwag mo nang paalisin, buntis ni. O sige, ganito na lang. Akin na yung bata. Pagkapanganak niyan, sa akin. Ha? Ako gagastos lahat ng pagkapanganak. Ako lahat, pero sa isang kondisyon. Ano po yun? Akin yung bata. Ako bahala lahat. Iiwan mo sa akin yung bata. Aampunin ko. Kalimutan mong anak mo na siya. Ma? Po, Maynard, anong gagawin natin? Oh, pinapatawad ko na kayo. Dapat kayo mag-isip. Isipin niyo yung kapakanan ng bata. Walang kinabukasan niyan kung dyan yan sa ina niya. Sa inyong dalawa. Umayag ka na. Hindi ako makakapayag sa sinasabi niyo. Mahirap lang po ako. Katulong lang po ako pero nanay pa rin po ako. Hindi ko kayang mawala sa akin yung anak ko. Kaya hindi po ako papayag. Uwi na lang po ako ng Zamboanga. Maynard, panagutan mo na lang tong bata. Maynard. Hindi ako pwede sumama dun. Baka... Ano pang gawin ng pamilya mo sa akin dun? Umayag ka na. Iwan na yung bata. Tsaka... Maynard, magpakalalaki ka naman! Panagutan mo naman ako! Ipagtanggol mo naman ako! Pagkatapos mo akong buntasin! Ayaw mo nun. Yung bata, magiging maayos, makakapag-aral. Anak mo to! Hindi to anak ng ibang tao! Ayun lang offer ni mama eh. Ang kapal na mukha mo, pinagbibili, Nibenta mo yung anak ko. Ang kapal na mukha mo, alis na lang ako dito. Uwi na lang ako ng Zamboanga. Na lang kami na Pumayag ka na. Pumayag ka na. Hindi ka ibebenta yung anak ko! Anak ko to! Hindi mo naman ibebenta yan. May magpapaaral niyan dito. Kaya mo yun? Mawawala sa akin yung anak ko. Hindi ko kaya yun! Palibasa wala kang anak. Aalis na ako. Alis na ako. Pumayag ka na, Celine. Pumayag ka na. Alis na po ako. Pumayag ka na. Metro's #1 Love Radio. Basic!
sa black app. Baka maano ka, maban ka kasi nagsaspam ka. Gets namin yung pangailangan, lahat tayo ng nangangailangan. Pero wag kang mag-spam ng TikTok. 16 sa Black App, thank you. Ayan, sa Yay, Blue App naman, let's- maying gabi. Sa mga pa-shoutout nyo, comment nyo lang. Dali. Patay ako sa asawa niyan, si Mark Juvenhota. Kol, nanonood. Kol, ikaw pala naghatid dun, Kol Ikaw pala, Kol, ah. Dito ka, Kol. Alam nyo. Anyway, maying gabi sa inyo tanan, Jim Yes, Malabanan. we're 1.5 ngayon sa TikTok. Yes. Metal Hero. Kanina 1.6 tayo. Thank you. Ate Lilibet Peñaflor, si Junel Fulio, si Milo Tunyakaw, Kol. Salamat, Kol. Jefferson Digamos, mayong gabi. Mayong gabi. So, ano, Kol? Ay, asan na si Uncle Brandon? Nandyan pa ba? Uncle Brandon, ano na? Swimming sa, title, swimming sa butuan. Ang laki ng Uncle hikaw. Brandon. Ang laki ba ng hikaw? Saan ka nakatingin, Mang Kanor? Laki na perlas ng silanganan at ng kanluran. Dalawa kasi yung hikaw, guys. Ayan, Gandang si gabi. Tom Reyes. Mayong gabi. Hello, Aurora Kagape. Sana wala na pong baha sa lugar nyo. Pasensya, Correct. hindi na kami umabot kagabi. Sobrang baha talaga, Metro Manila. Kaya gustuhin man namin, hindi kaya. May pa-chat title ba tayo tonight? Wala naman, di ba? Nahintay ko si Uncle Brandon eh. Oh, game, title, meron. Ah, meron. Okay, Game. guys, Okay. ganito. Magbigay ng magandang title sa ating katas ng nakalipas today at ang mapili mananalo ng exclusive mga katas ng nakalipas Yes! shirt plus Supercut Barber Shop na sombrero. Okay, sige. Ano na? Para lang sa'yo, ang dilim-dilim ko. Okay, larga. Diyan, Bayani de la Cruz. Update. Since wala ng part 3. Update. Asan na si, si Celine? Bumalik na siya ng Zamboanga, pero hindi niya talaga iniwan yung anak niya. Yung ano natin yung call natin mamaya sa landline din Landline I-flash and mo din Viber, yung pili lang landline kayo na. dyan. Ayan. Ayan. Thank you. Thank you, Kuya Dut. Si Kuya Dut kasama natin. Kuya Dut. Cotton Buds daw ang title. Ay, bet ko yun. Pwede. Sige pa. Na-try nyo na ba yung Cotton Buds gamitin? Silencer. Ay! Ayan. Kalampag ng papag. Wala namang papag kanina. Hampas ng lamig ng Ng gabi. gabi. Grabe si Chuchay, oh. Hi, Ann. Candidate Hello, daw Ann. yung Cotton Buds. Candidate yun. Alam niyo yun yung mga aha moments na naaalala ko. Parang maganda yung Cotton Buds. Kanina kasi naglalaro ko ng Cotton Buds. Ako eh. Kaya naman pala. Na-try nyo na yung Cotton Buds? Makiliti yun eh. Sabi, uy, sa Tilina Gabaw, maying gabi, Eugene Melendez. Hoy, tawag kayo mamaya sa tawag ng katas. Ayun yung number. O kaya i-chat nyo kami. Kami yung tatawag sa inyo. Mapanghi. Ayan. Hi daw sa mga Hello, tiguang. Aeon. Sa mga tiguang. In English, old man. Sabi ni Tiguang. Totoy Bato. Cool, matulog ka na, cool. Tatoy ba to? Simpa. Talaga. Ayan. Loki, hello. Okay. Pag-usapan natin si Maynard. Sige. Pili title mamaya bago tayo magtapos So, sa live. asan na si Celine ngayon? Update. We Bumalik deserve na siya an ng update. Zamboanga. Hindi niya talaga Hindi talaga binigay yung bata. Kasi syempre, alam naman yan, mahihirapan siya, pero anak niya pa rin yun. Ang hindi ko lang mag-gets, Chay. bakit ayaw panagutan ni Maynard, no? Ayaw siyang panagutan. Talagang, Kilitiin ng Cotton Buds daw ang title. Wala namang kiliti. Paladagdag to si high blood tuloy si Tin Rivera. Si Valin, hello. Si Prince. Saturnino, Vin, hello. Adrian. Anino ng nakaraan. Anino. Parang wala namang anino doon. Kuha lang kayo ng mga Si Wes doon, yung mga naaalala yung mga words. Grabe si Mami Hershey, child trafficking. Sobrang makabantay bata naman tayo dito. Gerard Michato, Toy Mangkanor daw. Bulak sa yung posporo. Ay, nagganon kayo? Nagbulak kayo sa posporo nung wala pa tayong Cotton Buds 90s, no? Paano bulak sa posporo? Posporo. Tapos? Ikutin yung bulak. Ay, oo, posporo.
Basic yon. Ginagamit nating ano. Cotton Tapos buds. papalitan lang yung meron pang ano, dumi. True. Oo. Akin lang ang anak ko. Seryoso yun, na Si title. Chris. Oo. Lihim sa dilim. Wala naman lihim. Hindi nga lihim. Nahuli nga eh. Sabunan mo, sabi ni Herbert sa Wala nagsabon doon. ano yun, sabon na slice. Alam na yung Col Brandon yung mga sabon na slice Oo nga, kanina. Grabe ka, Col Ganda ng Brandon. song ngayon, Beautiful Girl. Yun ba yung song? Mm-mm. Salamat sa mga nakatutok, Kenneth Morado. Thank you sa inyo, Dia. Angkas ng nakalipas daw. Oh, kaso ang nag-joyride sila eh. Oo nga eh. Kay Jovel Hota. Jovel Hota. Oh. Ba't Milot di ka pa natutulog? So, hindi talaga pinanagutan. Ito magandang title. Ang title nito, sabi ni Totoy Bato, Ang Huyuhuy sa Ismiringhoy. Natawa ako. Napatawa mo ako. So, napakinggan niya yung drama. Oo, nanood siya. Nanood siya. Hindi kasi ang ano kasi, may mga terms na malalim sa Bisaya na mga ganyan na term na bihira mo lang marinig. Oo. Paano pumasok sa isip mo yung meringhoy? Kasi hindi ngayon ko Then, lang narinig nakita ko yun kasi eh. kanina. So, Kanina. sikat na rin yung Ismiringhoy ngayon sa Bisaya. Actually, matagal nang ginagamit yan. Ngayon, nag-trending siya. Kaya, ginamit ko yung Ismiringhoy. Okay. Ang huyuhoy sa Ismiringhoy. Grabe ka to, Tay Bato! Lama sa kagahapon, dugay naman ay galaw. Katas ng tuwalya, sabi ni Lina Gabaw. Hoy, Ate Lina! Isa ka pa! Nakarelate yan. Hello kay Raf. Hello. Pwede daw ba manalo si Uncle Toy? Ba't wala pa siyang shirt? Ganda ng title niya. Ang huyuhoy sa Ismiringhoy. Uy, title ng drama yan. Ang makalumang drama sa Bisaya. Hindi pwede natin gawing episode eh. Ang huyuhoy sa Ismiringhoy. Katas ng medyas. Wala namang medyas doon? Si Vince. O ano, Col? Anong decision mo? Anyway, guys, pwede tumawag later ha. Mag-live tayo mamaya. Pili ka na. Mag-a-announce na tayo ng winner. Winner na! Totoy Bato! Sabi daw, ano ba daw ibig sabihin nun? Ibig sabihin nga, ano nga Huyuhoy. Huyuhoy. Sa huyuhoy, gianod-anod. Parang ano yun eh, parang hangin na gumanon. Huyuhoy. Parang ugoy. Parang ganon. Ugoy. Huyuhoy, hangin nga. Huyuhoy. Sa Ismiringhoy. Huyuhoy sa Ismiringhoy. Nahanginan kasi. Nahanginan yung pit malo. Ugong. Yuhoy sa Ismiringhoy. Sige, panalo na siyang Toy Bats. Meron na siyang exclusive na suot mo yan, Kul, ha? Mga katas ng nakalipas shirt. Basin, panuhot. Ano yun? Panuhot. Ano siya? Yung kabag. Gawas yung mga terms sa Bisaya. Ay, mga ganun si Tita Max. Oo, naaliw ako. Padala na lang kay Toy Bats. Thank you, everyone! Ito mo na lang i-address, Col. Hoy, tawag kayo mamaya. Makinig kayo ng tawag ng kata. Sobrang makinig, manood din pala kayo. Naka-live naman kami. Live Sobrang tayo. Siyempre, may linya nakakaaliw. tayo dyan. May telepono tayo. Meron din tayong Viber. Pili lang kayo dyan. Mag-confess lang kayo ng inyong katas. Kahit bastos yan, go, G. Itawag Sky mo yung is katas the nyo. limit. Okay? Bye, everyone! Bye-bye, dagang salamat! Balik daw niya. Ayomas! Metro's #1 Love Radio. Best
Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming
maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo.
Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay!
Ano nangyari, Jut? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Saan sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi. Ng katas. Tawag na sa 02-8832-6163. Again, that's 02-8832-6163. Kabisyo, this is Tawag Nang Katas. Tas. Nagbudots na kayo. Welcome back. Kasama nyo pa rin ang inyong Tita Max, Tanya Chinita. With Certified Playboy Uncle Dagol at ang kasali pero wala akong choice. Ang hindi kasali pero wala akong choice. Ang Mang Kanor. Hello guys, good evening. Maulan na gabi na naman. Diyos Grabe mio, yung, di marimar. Grabe yung storya kanina, no? Ni Celine. Oo nga. Hindi siya pinanagutan ni Maynard. Talaga napauwi na siya ng Zamboanga. At update mga kabisyo doon sa katas ng nakalipas na talagang umuwi na siya sa Zamboanga at binuhay niya yung anak niya. Hindi niya pinagpalit. Oo, hindi na niya binigay. Ba't ibibigay? Kung ikaw ba, Mang Kanor, pananagutan mo ba? Si Celine? Depende. Pag nag-isip, wala. Ibig sabihin, hindi. Nag-alanganin. Oo, nag-alanganin. Ikaw, Col. Dapat pag may ganyan, Ano ba? panagutan Ikaw, agad. Col. Panagutan mo agad. Ganyan. Kung lalaki ka na tunay, ha? At ang nanalo kanina sa ating, kasi meron tayong competition, may pamigay contest tayo. tayo. Oo, pamigay na exclusive mga katas ng nakalipas shirt from Tigas Tito Clothing. Mayroon Si pang... Totoy Bato ang nanalo. Oo. Oo, ang sagot niya, title ng katas ng nakalipas natin ay... Ang huyuhoy sa ismiringhoy. Shout out kay Totoy Bato. Shout out. Yan. Sa mga drivers natin dyan, Col, wag nyo nang subukan. Masisira ang sasakyan nyo. Diba? Kasi baka iluso nyo sa baha. Hanap lang tayo ng Huwag na tayong gumaya sa mga matataas yung ego na gumanon pa talaga sa baha. Para lang mapatunayan na na maganda yung kanilang sasakyan o kaya matibay. Gusto ko lang din Ego driving yun, di ba? Oo, pakitang gilas. Oo. Gusto ko lang din i-congratulate sila Boss Vince, sila Ma'am Jean. Team Collab. Naging successful yung collab sa Davao. Batiin mo naman. Kadayawan, maing gabi, mga Dabawenyo. Successful ang collab natin sa pag-celebrate sa Kadayawan sa Dakbayan sa Davao. So, Pasigaw po kay Lloyd. Ayoko sanang sabihin yung pangalan kasi yung ex ko pangalan Lloyd. Aray mo! Lloyd, pero dahil maliit lang siya. Lloyd! Tinagdagan pa, guys. Okay, sa ating tawag ng katas. Kausapin natin po nasa linya. Hello? Hello? Palakas Hello? ka. Hello? Maayong gabi. Magandang gabi po. Magandang gabi din po. Hello po, madam. Ang ganda I naman ng love you boses too. mo. Wala pa nga eh. Ang hinhin niya, nakarelate ako sa pagkahinhin. Guys, pwede mag-react, guys. Kaya kakainis, guys. Ganyan ako eh. Ganyan ka na? Hello po, pangalan nyo? Pwede pa hindi, guys. Lian. Lian po. Lian. Lian ng. Nang. Saan ka po?
Singapore po. Oh, Singapura, Singapura. Antipolo yun eh. Tayo na Oh. sa Singapura. Yan, nasa Singapore ka ngayon. Anong oras na ngayon dyan? Same lang pala. Same lang po. Ay, oo nga, same time. Bakit gising ka pa, Ate Lian? Tita Lian pala. Ano po? Masama lang yung loob, ganon. Ay, nako. Tara, nasan yan? Puntang ko yan ngayon. Sa Singapore eh. Nandyan po. Oh, Nandyan lang po andito! sa Philippines. Saan dito? Teka lang. Kahit di ko alam yung yung istorya. Kampi ako sa'yo. Tanda mo yan, Lian. Itaga mo sa bato. Tinatapos mo na yung kwento, hindi pa nag-share eh. Miss Lian, okay. Saan ka dito sa Pinas if ano lang? Saan ka dito? Dyan lang po sa La Union. La Union. Okay. Okay, Miss Lian, handa ka na bang Ihayag ang tawag ng iyong katas. Sinasabi ko na. Ano pangalan niyang ex mo? Hindi naman po ex. Wala pa. Hindi pa nga niyang una. Sorry. Ay, Miss Lian. Miss Lian, ganyan din yung tawa ko eh. Para masikip ka. Isa papasikip. Okay, Miss Lian. Wait po. Hindi ko alam. Akala ko po iiyak ako dito. Mukhang hindi. Hindi, alam Ano namin yung tears kasi. of joy? Tears of joy. Sino Joy? Hi, Joy. Hi, Joyce. Marami luha. Hindi, Miss Lian, alam namin kasi naiiyak ka. So, kumbaga, tawag dito ay, anong tawag doon? Reverse? Reverse. Psychology. Hindi. Reverse. Letter P, Mangkanor. Reverse? Reverse. Okay. Letter P. Science to, branch of Letter P. science. Pass. Reverse pass. Okay, umpisa Miss na. Lian, Go. handa ka na? Ano nangyari? Tungkol kanino to? Sa Naamo lang karelasyon Mangkanor. ko po. Kanino po? Sa karelasyon ko po. Ngayon. Opo. Kaninang umaga lang siya nangyari. Tapos ang feeling ko po kasi parang hindi ako na-appreciate sa mga, alam mo yung little of efforts ko. Like, syempre Sabi ko LDR na. po kasi. Teka lang, uy. Wala pa. Nagulat kami kay Tanya dito. Ayoko nang ganyan kasi. Oo, hindi ka na-appreciate. Bakit? Opo. Actually, yung karelasyon ko po is lesbian. Okay. LDR kayo, ma? LDR po kami, opo. So, andito siya sa Pinas. Opo, andyan siya sa Pinas. So, parang, hindi ko po alam kung ang petty lang ba ng kinasasakit ng loob. Piti! Buntis ka, ma'am? Petty po. Nagpiti! Petty. Like, ang simple lang. Simple lang. Petty. Ay, ma'am, Piti. Sana matapos tayo. Bilisan nyo naman na rin yung oras eh. Okay. Okay. Oh my God. Tapos po, wait lang, hindi ko po alam kung natawa ba ako, iiyak. Hindi ko emotion. po. Sige po. Ayan na. Parang, hindi ko po alam kung ang petty lang ba ng kinasasakit ng loob ko. Parang, ano po kasi siya, papasok siya sa work. Tapos, nag-ask siya sa akin, nagigisingin ko siya. So ako naman, at that time is, ihahatid ko yung alaga ko. So, alam mo yung sobrang rush ko din, lakad-takbo kami ng alaga ko. And then, nung nakita ko yung time na gigisingin ko na siya, parang humingi siya ng extra time sa akin. Actually, hindi ko naririnig yung mga sinasabi niya kasi nga, nasa loob po kami ng tren. And then, Pero nung ginigising mo ko na ulit siya. Nag-wake up call ka na sa kanya. Opo, ginising ko na siya. Tapos nag-ask siya ng extra time. Pero hindi ko alam kung ilang minutes pa yung hinihingi niya. So, ang ginawa ko, para mga 15 minutes lang siguro, ay mga 10 minutes lang yung hinintay ko, ginising ko na siya. Okay. Ginising ko ulit siya. And then after that, parang nagmaktol siya. Tapos sabi niya sa akin, yung call of endearment namin. Tapos sabi niya, diba, sabi ko sa'yo, 8:15. Diba naman, gumanon po siya. So ako, at that time, parang, my God, sabi ko, pagod ako. Totoo. Pagod ako kasi ang init-init. At saka humihingi na lang siya ng favor na gisingin siya. Parang, kasalanan ko na ginising kita. Ma'am, Kumalma po ako. Ayan, ma'am, relax lang po. Sabi ko dyan nasaan ba yan?
Kumalma po ako, kumalma ako. Ikaw pa rin yung nag-give, ikaw yung kumalma. Opo. Oh. Tapos, may sinabi siya na, hindi ko na, kasi sobrang, syempre nasa labas ako, naka-earbuds lang ako, so may sinabi siya, pero hindi ko alam. Pero hindi ko naintindihan yung sinabi niya. Pero kahit na naiinis ako dun sa ganong reaction niya, parang, nagbigay ulit ako parang mga 8:15. Sinabi ko sa kanya, gising ka na 8:15 na, sabi ko. Tapos bigla pong nagising siya, tapos nilapit niya yung mukha niya dun sa screen. Tapos yung gigil po niya na, Tami, 9:30. Di parang gilot ako. Opo. Sabi ko, sabi ko nga sa kanya, siya pag ang init-init, pagod ka. Sabi ko, mag-set ka na lang ng alarm. Sabi ko, wag mo na lang ako. Talaga? Wag mo na lang ako. Oo Opo. nga. Sabi ko, mag-set ka na lang ng alarm. Wag na lang ako ang pagisingin mo. Sabi ko, ang ginawa po niya. dinrap niya Alam yung mo, naiyak call. siya, si Lian, sa galit. Ako nga, gusto ko ngayon manapak eh. Relax lang. Relax Si ba? Derek Buboy sa lungga, nanonood pati asawa niya. Sige ka. Tapos po. Tapos parang, sabi ko, lalo po ako nainis kasi ako na nga yung nasaktan, unappreciated ako at that moment. Ako pa yung binabaan ng call. Sabi ko, and then parang alam niyo po, parang ako, parang nagninilay-nilay ako habang nasa biyahe. Sabi ko, mali ba yung reaction ko? I mean, ang petty lang ba nung ganong, alam mo yung ganong naging reaction ko na, alam mo ba, kahit galit na galit ko, hindi ko gagawin, parang kahit inis ako dun sa ganong naging reaction niya, hindi ko gagawin na idadrop yung call namin with that kind of issues or alam mo, petty na Kasi alam mo, parang hihintayin ko lang siya na mag-explain siya, kumbaga parang maghihingi man lang ng sorry na ganun yung ano niya kasi parang pangit ng gising niya. Pero hindi po dinrap niya yung call. Tas sobrang inis po ako. Tas parang mga bandang mga tanghali, tumatawag siya. Pero hindi ko sinagot. Tas yun na, the whole day. Hindi ko sinagot. Siyempre, May chat? niya na nasaktan May ako chat eh. siya? Wala po. Ngayong buong araw, wala kaming conversation at isang beses lang po siya tumawag and hindi na po siya tumawag ulit. Tas naka-online siya. Ano bang gusto niyang patunayan? Hindi ko po alam. Parang minsan po iniisip ko na dahil babae din siya. Oo. So, alam mo, parang gusto kong palawakin. Gets na gets ko yung sama ng loob mo. Alam mo, salamat kasi umiiyak ka sa amin. Ibig sabihin, komportable ka sa amin. Pero nagagalit ako. Lagi na lang katwiran ng mga tao yan eh. Maliit na bagay lang yan, para lang yan. Pero it's Tagalog. Kasi pa-English pa. Yung maliliit na bagay, yung nagmamatter mas madalas, naiipon. Opo, Doon mo nakikita na mahal ka ng tao doon sa mga maliliit na bagay. Doon mo malalaman kung pinipili niya yung ikaw kaysa sa ego niya. Ego niya, Exactly. opo. Kaya nga sabi ko, tumawag lang ba siya that time para lang masabi na tumawag siya? Kasi kung alam niyang hindi niya sinagot yung call ko, magko-call back siya ulit just to make sure na I'm okay. Just to make sure na, alam mo po, parang nasaktan ko ba yung girlfriend ko? Or may nagawa, alam mo ba yung mababother ba siya? Pero I don't think parang nababother siya. Kasi alam mo po yun, buong maghapon, hindi po Masaya siya nag-message. Ma, may pinapatunayan siya sa'yo na ikaw mauna mag-chat. Ikaw mauna mag-chat. Ikaw yung ikaw yung hindi gumising sa akin ng maayos eh. Magganyan ba siya lagi pag meron kayong ng mga disagreement? Actually, opo. Opo. Nasanay siya. Sanay. Recently lang po, parang nawalan kasi po siya ng work. Tas ako, nagbigay ako, yung kapatid ko, nag-suggest ng trabaho sa kanya. So, yung kapatid ko po na yun, parang
ano na, parang yung pinag-referan niya is talagang sure na makukuha siya, ganito. So, kailangan niyang gumawa ng resume niya, ay mag-fill out siya ng resume through online para makapasok siya, ganun. So, ako po parang, dahil nga, parang nakikita ko na parang hindi niya pa ginagawa, tapos parang wala pa ako nakikitang update mula sa kapatid ko. Tinanong ko po siya at that time, sabi ko, nakapag ano ka na ba? Nagawa mo na ba yung pinapagawa sa'yo nung papasok sa'yo ng work? Sabi ko gano'n. Tas parang nainis po siya, na parang nape-pressure daw po siya sa akin, ganun-ganun. Sabi ko, anong nape-pressure? Sabi ko gano'n, syempre, wala siyang work, siya yung breadwinner ng family kasi parang dahil lang din sa ego niya kung bakit din siya nawalan ng work. And then parang ito na may darating sa yung opportunity tapos hindi ka kumikilos. Parang ang ano po niya sa akin is parang nape-pressure daw po siya sa akin, ang gusto niya, ang gusto ko daw kasi agad-agad. Tapos meron din po siyang sinabi na, alam mo, never ko pang narinig sa'yo yung pag may gusto ka, gusto mo lang. Hindi ko narinig sa'yo yung gusto natin. Like what? Anong instances yun? Kailan ako nagbigay sa'yo or nagsabi sa'yo na pinagawa ko sa'yo na hindi mo gusto? Alam mo po yun, parang sabi ko, LDR tayo eh. Wala naman ako, alam mo yung nung time na yun, bago parang kaya ako nagkaroon ng ganong klaseng initiative. Kasi nakita ko po siyang umiiyak. Sa sobrang worried siya, anong mangyayari kasi nawalan siya ng trabaho, ganito, ganyan. Siyempre ako as a partner niya, anong maitutulong ko is yung mga recommendation, naghahanap ako kung saan siya pwedeng magkaroon ng work. Pero ang dating ko sa kanya, dahil pinupush ko siya, is pressure po. Ko, bakit? Tapos parang, alam mo po yun, parang sasabihin niya pa na, gusto ko lang daw. Hindi daw niya narinig sa akin yung gusto natin. Sabi ko, anong instances yun? Anong instances yun? So yung pagmamalasakit mo na paghahanap mo ng trabaho para sa kanya, pinagtatrabaho mo siya? Parang ganon. Hindi naman po parang masyado daw, yung boses ko daw po kasi yung parang daw masyado daw akong, siguro po parang pautos. Isinubo ko, hindi po, parang isinubo ko na daw po sa kanya. Ang gusto ko pa daw is nguyain pa para sa kanya. Kasi nung time na sinabi niya na sa akin na yung if you fill out niya na form is nag-error. Tinanong ko agad yung kapatid ko. Ganito, ganyan, hindi din nag-ano. Tapos sinabi ko agad din sa partner ko na hindi ganito, naipasa mo ba, ganyan, tama ba yung ganito mo? Parang sa kanya is parang ina-underestimate ko yung kakayanan niya. Parang ganun po yung dating sa kanya. Kasi parang step by step itinuturo mo. Opo. Eh syempre parang nanliliit siya. Oo, yun po yung dating sa kanya. Na which is hindi naman yun yung intention ko. Oo, tinutulungan mo. Opo, malayo po ako eh. Wala naman akong ibang magagawa. Oo, that's the Tagalog na lang. Opo. Wala. Si Mong Conor na to. Wala, naiiyak na nga ako dito. Hindi, Ma, alam mo, sa mga susunod na ikukwento mo, naiinis ako lalo. Kasi feeling ko, ganyan na siya dati pa, kaya lang mahal mo eh. Na baby mo. Mahal mo eh. No. Siguro nga po. Feeling, yung maliliit na yan, nakonsinti mo yan sa kanya, kaya sabi niya, hindi niya naman ako iniiwan eh, kahit ganito ako. Actually, ganun po yung parang ano niya naman, pag nagiging okay kami. Oo. Hindi mo naman ako, mahal na mahal mo ko, in love ka nga sa akin. Ayun na nga, that's the point. Ma, ako, Namihasa na siya namihasa. sa'yo. Ako lagi, sa natutunan ko sa life, yung mga maliliit na bagay talaga, yung gesture sa akin ng lalaki, yun yung binibilang ko. Hindi yung mga simpleng paggalit, pag ang isang tao may toyo, kung paano ka itrato ng asawa mo pag may toyo siya, yun talaga yung tunay na nararamdaman niya. Kung paano ka itrato ng asawa mo pag inaantok siya at puyat siya at gutom siya, yun yung totoong nararamdaman niya para sa'yo. Kaya hindi ako naniniwala pag masaya nagsasabi ng I love you. Hindi, gusto ko
gusto ko yung I love you na kahit may toyo. Kasi ibig sabihin, pinipili ka ng tao. Ayoko yung pagmasaya. Kaya ma, pasensya ka na ha, pero pinamihasa mo. Wala naman titi yan. Bye! Hindi. Gusto ko lang, diretsa na tayo dito. Anong pinagmamalaki niya sa mundo? Ha? Ikaw yung nagtatrabaho dyan eh. Dapat nga ikaw ang iniintindi niya at bine-baby niya. Kasi ikaw nagkukumahig, di ka natutulog, tas ngayon tumatawag ka, hindi niya alam na nagsusumbong ka sa ibang tao. Ang kapal na mukha, wala namang pinapatunayan, tinutulungan mo na, sasabihin, sinusubo mo sa akin, tingin mo sa akin bobo, pag ganun-ganun pa. Apaka walang Actually kwenta, po, wala namang bayag. Hindi ko nga po alam kung talaga po bang mahal po niya ako. Alam mo po yung pag okay kami, walang patig po na lagi siyang I love you, tangi, love you so much, mahal na mahal kita, dapat alam mo I yan. love you lang yan kasi may kailangan yan. Pero mo pag hindi mo ginising galit, yun ang tunay na nararamdaman niya sa'yo. Yung pag hindi mo siya ginising, yung attitude niya na yun yung nararamdaman niya sa'yo, hindi pag masaya siya at binibigyan mo siya at pinapadala mo siya. Ano nga po minsan, ito po yung minsan na hindi ko maalis-alis yung comparison ko dun sa long-term na ex-girlfriend po niya, which is naging karelasyon niya for 15 years. Alam mo, parang naiisip ko na parang, hindi ko alam. Kasi lang po kami, 1 taon pa lang po kami, mahigit. Tapos parang, every time na ganun po yung gestures niya sa akin, hindi ko po alam kung kaya lang po ba siya nag-i-stay kasi wala na yung girlfriend niya. I mean, yung ex po niya may karelasyon na. Kasi parang wala na siyang choice. Parang ganun po yung naiisip ko. So, nafe-feel mo na parang naging, ka nang rebound? Parang ganun po. Actually, nakikbutas, parang ganun? Opo, pero actually hindi po naging maganda yung start ng relationship namin. Kaya siguro ganito din po yung ganito din yung ko. Meron akong multo dun sa nakaraan niya. So parang ba ma? Parang may tanong ako sa'yo. Parang ito yung ine-expect mo sa relasyon kasi hindi maganda yung start nyo. Parang nakita mo ba to? Parang sige, itry ko. Baka baka mag-iba. Baka magbago. Hindi po kasi pinaramdam ko naman po sa kanya na pinili ko siya, pinaglaban ko siya sa buong pamilya ko. Stop. Ikaw na naman ang nagsasakripisyo. Gusto kong marinig, sasabihin mo sa amin, ginawa niya naman lahat ng paraan para ipakita niyang mahal ako. Lagi na lang, ginawa ko lahat. Kailan mo sasabihin sa amin na ginawa niya naman ang lahat? Wala, kasi yun naman ang ginawa niya eh. Ma, choose yourself now. Kailan mo pipiliin sarili mo? Pag matanda na at matanda ka na, kapag oras na para mag-retire, tapos lahat ng napundar mo nawala kasi winaldas ng tomboy na yan? Mahalin mo yung sarili mo, nagpapakapagod ka dyan. Nagtitiis ka sa malayo sa pamilya mo, tapos yung isa dito, hindi man lang masuklian ng, hello, kumain ka na ba? Salamat, sa halip na, salamat, ginising mo ko kahit busy ka. Dapat ganun eh. Buti nga nagising pa siya. Dapat ganun eh. Salamat, mahal. Kahit busy ka, grabe, naghahatid ka ng alaga mo, ginising mo pa rin ako. Dapat ganun. Dapat ganon. Yung galit na galit na. Dapat ganon. Naiiyak din ako. Yung mga maliliit na bagay, tatandaan nyo sa mga nakikinig sa atin ngayon, nanonood, yung maliliit na bagay dyan mo makikita kung gaano kakamahal ng tao. Yung simpleng, naglalakad kayo sa mall, nauna siyang buksan ng pinto, iniwan ka, hindi ka binagbuksan ng pinto, yun tunay na nararamdaman sa'yo ng tao. Pag ang dami mong bitbit, tas yung lalaki na uuna, yun ang tunay na nararamdaman sa'yo ng lalaki. Napakawalang yung pag-birthday mo, wala man lang cake, walang regalo, yun ang tunay na nararamdaman sa'yo ng lalaki. O ng tomboy. Hindi na mag-effort. Kasi dapat thank you. Sinabi niya sa'yo, thank you, mahal. Kahit busy ka, ginising mo ko, tumatakbo ka na, naisip mo pa akong... Pero narinig mo? Sabi ko sa'yo, di ba, 8:15? Ang inang yan. Hoy! Wag masyado. Hindi. Oo nga, wag masyado. Relax lang. Tapos po,
Mas meron pa pong ganitong instances about sa family po niya. Parang, na-open up ko po sa kanya to na yung pamangkin po kasi, yung hipag po kasi niya send ng video doon sa pamangkin niya na sinasabi niya yung member ng family niya. Tapos, in-include po nung pamangkin niya yung ex ng ex po niya. Tapos ako po wala. Tapos, sabi ko, tas yung video na po na yun, isinend niya doon sa yung video po na yun, isinend po ng hipag niya doon sa ex-girlfriend. Tas to si ex-girlfriend, pinost po niya sa TikTok kasi in-stalk ko po yung Facebook, ay yung TikTok nung ex. Tapos, sobrang na-curious po ako. Sabi ko, okay, given, na-appreciate nung ex yung ganong videos na sinend nung hipag. So, given na ma-appreciate niya, so pinost siya sa TikTok. So, ngayon po, ang ginawa ko, sinearch ko yung hipag nung partner ko. Sabi ko, sana hindi naman niya pinost to sa TikTok. Sabi ko, sa TikTok niya. Tapos pagtingin ko, pinost po nung hipag niya. Opo, yung video na yun sa account po nung hipag niya mismo. Sabi ko sa partner ko, nasasaktan ako. Sabi ko, hindi ko alam kung valid ba yung nararamdaman ko. Sabi ko, wag mo, ginagaslight mo sarili mo. Timo, ikaw pa yung nag-iisip, baka ano lang to, baka mahal ako nun, ako lang nag-iisip. Gaslighting yourself ang tawag dyan. Yung maniniwala, lahat ng nakikinig po sa atin, maniniwala kayo pag may nararamdaman kayong off. Talent na skill na binigay sa atin ni Lord yan eh. Pag may something off, may hindi ka tamang nararamdaman, maniwala ka kasi talent yan and skill na binigay ni Lord sa atin. Yung, wala yung English ko. Ayan, may Tagalog na lang kasi. Hindi nga eh. Nasa-sense mo, parang ganon. Conviction. Nako-convict ka. May nararamdaman kang iba. May tapos conviction. po tapos po parang, ngayon ko lang po nakita na may comment pa doon sa post po nung hipag nung partner ko doon sa TikTok niya. May nakita ko na po yun noong una. Tapos in-open up ko po yun kay partner. Tapos kanina lang po, tinignan ko ulit yung TikTok account nung hipag niya. Tapos tinignan ko ulit yung video na pinost niya. Tapos pagtingin ko po sa comment section, nakita ko po na may comment po dun yung partner ko na, alam mo ba yung emoji na may heart sa gilid, yung parang in love, parang gano'n. Sabi ko po, Aray ka. bakit? Ma. Shit, ang sakit na pa na parang ina-appreciate pa niya na parang, sabi, nung in-open up ko po yun sa kanya, sabi po niya sa akin. Sabi niya wala. Hindi ko na, ngayon ko lang po nakita yung comment niya na yun actually. Pero nung nag-open up po ako nung about nung sa video, ang sabi po niya sa akin, ako nga din, nasaktan nung sinend sa akin yun ni ate, sabi ang ganun. Tapos, parang nung narinig ko po yun na sinabi niya, tapos nakita ko yung comment niya doon sa post nung hipag niya. Parang, alin dito yung nasaktan ka? Kung nag-react ka pa na parang natutuwa ka pa or alam mo yung may kilig ka pa na may ganun na yung girlfriend mo, yung present na girlfriend mo, hindi in-include dun sa family member. Tapos parang alam mo po yun na parang ipinost pa ng hipag mo yung videos parang na may sabuatan sila, parang ganon. Alam mo yon? Hindi po yung parang pinaglalandakan na I'm not belong. Mas ano pa rin sila doon sa ex-girlfriend na 15 years niya. Hindi ako included sa family. Parang ganun. Kaya parang sabi ko, ba't ganun? Sabi ko, mahal ba ako dito? Wala lang talaga siyang choice. Ma. Gusto ko na po mag-give up. Ma, ang ganda mo. Makakatabpo ka ng partner. Na hindi yan ang ibabalik sa'yo. Sa lahat po na nakikinig sa atin, mga kabisyo, magko-commercial muna tayo sa radyo ha. Sa lahat ng nakikinig, pero patuloy lang po tayo sa live. One of the highest expressions of love
Wait lang po. Balikan ka namin, ha? Hello, ma. Hello? Hello? Hello po. Wait lang, ha? Hello po. Saglit lang po. Medyo cut lang natin, pero balik tayo agad. Wait lang po. Okay ka lang dyan, ma'am? Opo. Sige. Check. Naka-off ako. Naka-on pa rin, naririnig ko niya. Check. And Hindi lang. Mhm. masabi sa comment section, nasa scam ka daw. Alam mo, nabubudol ka. Concern sila sa'yo. Ginagaslight ka, minamanipulate ka. Hindi yun ang love. Hindi ka palang nakakaranas ng tunay na love, kaya feeling mo yan na yun. Okay, ito na balik tayo, ha? Wait lang. 20 seconds. Wait lang. Balik po tayo, kasama pa rin natin Tita Tanya, ang ating si Lian ng Singapore. Yes, nagpahinga lang tayo sa saglit, pero umiiyak pa rin po siya sa kabilang linya. Hello, Miss Lian. Mama Lian, alam ko ang dami mo pang storya. At alam ko aware ka pero nabubulagan ka lang ng pagmamahal mo. Mama, ang tanong ko, kailan mo tatapusin yung pagdurusa mo? Ikaw ang hindi ang tatapos ikaw. Hanggang may deadline ka ba? Kasi lahat ng sinabi mo red flag, alam mo eh. Kinuwento mo siya, ibig sabihin aware ka. Mama, kailan mo itutuldukan yung paggawa niya sa'yo ng red flags? Kailan mo tatanggapin na mahal ka lang niya kasi may nakukuha siya sa'yo? Kailangan ka niya, actually, hindi ka niya mahal eh. Sorry ma, hindi ka niya mahal. Nagtitake advantage siya sa'yo kasi di mo siya maiwan-iwan. Kailan yun dadating ma? May deadline ka ba? Kasi hindi tayo forever bata. Hindi ko po alam eh. Parang kasi po alam mo po eh, for 8 years po kasi. Siyempre single mom po ako. So, Ma. Po. Feeling mo lang yan na yung best. Naging katwiran ko na rin yan. Naalala ko nung bago akong single mom. May nagpakita sa akin ng akala ko siya na yung, shit, ang sarap ng eti. Ay! Shit, ang sarap magmahal. Kasi tanggap niya ako, hindi. Marami pa pala. Hindi ka lang lumalabas ng safe zone mo, ng comfort zone mo. Hindi ko sinasabing maghanap ka, pero hindi lang siya ang tomboy. Hindi lang siya ang pwede maging part. Talong-talo ka, dapat win. Hindi pala, kabilang station pala. Dapat pag nagmahal tayo, dapat bonus yon. Anong ibig kong sabihin mga kabisyo? Dapat cherry on top ang love. Ibig sabihin, kaya mong maging masarap, kaya mong maging masaya sa buhay mo. Ngayon, kapag kumuha ka ng someone, dapat mag-a-add siya ng pangpasarap, pangpaad ng spice sa buhay mo. Hindi kakainin niya lahat ng icing mo. Hindi ganon. Hindi ganon ang relasyon. Dapat bonus. Nakapatong kasi yung icing eh. Oo nga. Dapat magdadagdag siya ng kapayapaan. Love is... Sabi ng Bible, Mang Kanor. Ako, sabi po, nag-message nga po ako dun sa kaibigan niya, sa matalik niya pong kaibigan. Tapos in-open up ko nga po yung ganong issue. Kasi ayoko po, sa totoo lang po, ayokong i-open up sa family ko yung mga ganitong issues po namin ng partner ko. Kasi nga,
sa family ko, pinaglaban ko po siya talaga as in kahit sa mga anak ko na talagang galit na galit sa akin nung nalaman nila na lesbian nga po yung naging Oo. nakarelasyon ko. Parang ayoko pong mabigyan siya ng, alam mo po yun, na yan kasi pinili mo, alam mo, maanuhan siya. Parang pinapakita ko sa kanila na itong partner ko na to, ganito, kahit papaano natutulungan niya ako in terms of financial, ganyan. Sinasabi ko po sa kanila yun, ganun. May tanong ako Eto wag ka magsinungaling sa akin Magkano monthly na aabot mo sa kanya? Wala po. Hindi Wala. po ako nagbibigay sa kanya monthly. Pero pag kunwari po, may kailangan po siya or tingin ko nagigipit siya, kahit hindi po siya humihingi, nag-o-offer po ako sa kanya. Pero alam ko po yung limitation ko pagdating dyan. Pero Hindi po ko. ginagaslight mo na naman sarili mo. Diba? Parang sinasabi mo sa akin, maliit lang naman po yun, kaya feeling ko mahal niya ako. Ma, ginagaslight mo yung sarili mo na okay naman, hindi niya naman siya nagte-take advantage. Ma, ang usapan dito, relasyon. Ma, kailan mo i-value yung sarili mo? Maawa, ito na lang. Maawa ka sa anak mo. Gusto mo bang malaman ng anak mo yung relasyon na meron ka ngayon? Kaya mo bang sabihin sa anak mo, alam mo na, ginising ko siya, sabi sa akin, ba't di mo ako ginising? Ma, yun ang gauge ngayon. Kapag hindi mo kayang ikwento sa anak mo, yung nangyayari sa'yo ng partner mo, yun yung sign na wala ka sa tamang relasyon. Pag di mo kayang ikwento sa bata, kasi alam mo sa'yo na hindi tama. Ma, Hindi na siya healthy gising. actually. Oh. Ma, kahit konti lang yun, pera pa din yun, ma. Ma, nagbibigay ka pa rin. Ma, wag mo, ma. Ma, mahal ka namin dito at si Mang Kanor kahit babaero po yan, magpapayo yan. Mang Kanor, go. Ako na lang, ma'am. Ibig sabihin, ako na lang magpapayo. Aray ko. Mang Kanor, patawanin mo. Ma'am, ikaw kasi nagpaiyak din. Tapos pag... Hindi, iyak na galit yan kaya naiiyak. Si Ma'am Mines, sabi niya, hiwalayan mo natin. Oo. May attitude daw. Yun na nga. Hindi siya may attitude. Yung may attitude sinasabi yung po. ano. Hindi siya may attitude. Ang sinasabi Di po ka niya ng kaibigan. mahal. Tandaan Ang nyo, sinas- bumabait tayo pag mahal natin ang tao. Kahit lahat tayo may attitude. Ako ang lala ng attitude ko, pero pag mahal ko, Ayan na, guys. May yung kaibigan po niya, sinabi po niya na ganun lang daw po talaga yung kaibigan niya, ganun na habaan ko daw po yung pasensya ko sa kanya, ganun, kasi ganun nga daw po talaga yung kaibigan niya, nagmamaldita, ganyan. Tapos, sabi niya, love ka nun, sabi niya, ganun, hindi pa siguro siya sanay sa LDR, kung paano mag-handle lang LDR. Sabi ko, kung ganun din lang, sabi ko, siguro, hindi para sa kanya yung LDR. Di maghanap na lang siya ng girlfriend na malapit. Sabi ko ganun sa kanya. Ma! Sino Kasi- nagsabi niyan, ma'am? Yung kaibigan niya? Opo. Kaibigan yung niya yun eh. Kaibigan niya yun. Siyempre, bias yun sa kanya. Alam naman sabihin ng kaibigan niya na masama talaga yung tao. Ma, mali yung napipili mong hinahingian mo ng payo, yung kamag-anak niya. Ma, maraming matalino na magsasabi sa'yo na ang dami-daming tomboy, ang dami-daming partner, ang dami-daming lalaki na maayos. Ewan ko, ako di ko rin nakikita. Pero meron. Hi. Actually, siya lang naman po Ma. yung yung kauna-unahang less na nakarelasyon ma, ko po talaga. okay lang. Hindi kami nagja-judge dito. Huwag kang matakot. Wala akong pake. Ako, ang dami kong kaibigang LGBTQ na maayos, na shiboli. Totoo yun. Na mas lalaki pa sa may titi. Minsan nga po, Sa totoo, ma. iniisip ko na lang po na kaya siya ma-pride kasi babae pa din siya. Sabi ko, kaya parang pinapalawa ko na lang, kaya ko pa, iintindihin ko pa siya. Ang tinding pag-multitask mo na yung ginagawa mo sa buhay mo, ikaw na nagtatrabaho dyan. Ikaw pa sa halip na sabihin niya, pasensya ka na, ganito, magbabago ako. Ikaw pa rin nagsasabi na, ay, baka ano lang yun, baka, ma, kita mo,
nakatoxic yung relasyon, ikaw na ang humihimas ng likod mo, okay lang yan, kaya ko pa yan. Hindi dapat ganon. Dapat partner mo, kaya natin to. Magbabago ako para sa'yo. Ganon ng relasyon, partnership, mas mahirap yan LDR eh. Totoo. Dapat doble yung pag-ano niya sa'yo na, kaya natin to, tatapiking kita sa balikat. Ganon, ma. Lalo na ikaw yung nasa malayo. Ganto na lang. Uy, dahil hindi tayo hanggang umaga, gusto pa kitang kausapin. Pero, isipin mo yung anak mo ngayon. Totoo. Kaya mo bang ikwento yan sa anak mo na tanga ka? Hindi. Nabobo yun? Hindi, May. Dapat pag naging single mom tayo, ikukwento ko na anak, sa tatay mo nagkamali ako kasi hayop siya. Pero dito sa pinili ko, shit, yayaman tayo. Dapat ganon. Ma, dito sa pipiliin kong magiging tatay mo, panalo na tayo kasi naging matalino na ang mama mo. Ganon. Ma. Siguro po. Ma, nasanay ka lang nakausap mo siya pero hindi mo siya mahal. Nasanay ka lang. Ilang araw lang yung iiyak mo. Mag-move on na tayo. Tutulungan kita. Kung pwede ka lang namin puntahan. Sino sasagot pa masahe? Si Mang Kanor mayaman eh. Busy ako eh. May programa ako dito, paalisin niyo ako. Kayo na lang pumunta doon. Paano po kung tumawag po siya? Ma, hindi mo sasagutin! Ma! Hindi siya po parang... O, temo, Kaya po, Ma, isipin niya na masamang ugali mo. Siya ba inisip niya yon? Na ano? Yung nararamdaman mo? Tamo, iniisip mo pa rin siya. Baka pag di ko sinagot, sabihin niya, ganito masama ako. Siya, hindi niya yun iniisip. Hindi maiwasan, sasagutin niya pa rin yan. Hindi, basta ito yung sasabihin ko sa'yo. Naranasan ko na rin yan, pero si Uncle Dagol din nagpayo sa akin. Hanggat itinatanggap mo ang sagot niya, nire-replyan mo, hindi titigil ang sakit mo na ikaw mismo ang nagdudulot sa sarili mo. Tapos yun, nireplyan ko pa rin. Yan na nga sinasabi. Minsan po nga po parang ang gusto kong i-challenge yung sarili ko na, in-ignore mo ako binabaan mo ko ng call. Yeah. Okay, I will Siya naman ang may... double that up. Siya na una, di ba? Gawin mo Ngayon, rin yan. i-challenge ka namin ni Mang Kanor ni Uncle, ma. Gawin mo yung ginawa ko. Never na ako nag-reply ngayon. Yak, umi-air, gumaganon na ako. Gumaganon siya. Ew, kumusta? Hi. Minsan po parang naiinis na ako sa sarili Ganito, ko. may kasi- sasabihin ako sa'yo, pinaka-effective, mag-dating app ka. Hanap ka ng bagong jojowain. Ma, promise! Sabi ko sa'yo, ang dami palang etit sa mundo. Bibig talaga ng babae. Actually, Last night na po namin, ma'am. Magawa Last tayo night ng GC. Salamat, ma'am, sa pagtawag. Ikaw na yung pinakahuling caller last night na ng programa. Yung bibig kasi ng isa dito eh. Ha? Boss. Actually po, yan po yung mahirap sa akin. Kakaisang Hindi po linggo pa lang. Ma, Hindi hindi. po ako- Ma, makinig ka. Tanong mo kay Uncle. Ganyan din ako. Wala, tamad ako. Wala akong time. Pero pag gusto, nagagawa ng paraan. Pag mahal, nagagawa ng paraan. Kaya hindi ka mahal ng shibuli na yan. Hindi niya ginagawa ng paraan maging mabait sa'yo, magkaroon ng manners sa'yo. Hindi ka niya Exactly. love. With a simple call, malalaman mo kung gaano ka pinapahalagahan ng tao. With a simple call at pakikipag-usap sa telepono. Pag binabaan ka, pag naunang nagbaba, hindi ka mahal. Kasi lagi... Ako nga po, hindi ko nga po kayang gawin sa kanya yun. O, di ba? Ma, Kasi mahal mo nga. Kaya ma, Opo. ilan taong ka na ba? Hindi ko na natanong. 36. Masikip pa yan, ma. Kahit... Ay, aray mo. Ano nga po kasi yung previous relationship ko, hindi po ako ganito. Alam mo yung sobrang ma-pride ako. Ma, may tanong ako sa'yo. Anong meron siya? Ba't mo siya mahal? Hindi ko po, siya. Oo. Ang nakita mo sa kanya? Siyempre meron yan eh, di ba? Kasi Gwapo ba ano ko siyang po siya eh. Ano ko po siya kasi, parang... Childhood kemerut. Apo, kasi high school friend, ganun. So parang, nagulat na rin. Wala po ko sa kanyang feelings at all before. As in, wala Niligawan ka po. sa chat. Not totally niligawan po sa chat. Nakipag-chat. Parang, Nahuli yung loob mo. as in, bigla na lang ako, parang siguro at that time,
ready na ako for relationship. Kaya parang nung mga time na yung may mga gesture siya, nagpapakita siya na interest sa akin, na po. Maraming ganyan na totoo. Yung nagpapakita interest, tas makikita mo sa gawa, hindi sa puro ngaw-ngaw. Yun nga po yung, ay doon nga po ako nakukonfuse. Tsaka sa boses mo, ang ganda-ganda mo. 36 ka pa lang, promise. Ako nauntog ako, 40 na. Well, kamukha ko lang naman po si Katrina Halili. Diba? Katrina Halili! Oh my God, oh my God, oh my God. Katrina Halili. Asan na tayo ng titi? Oy! Last na talaga itong program namin, guys. Bye-bye, guys. Last day na namin sa Earth, guys. Last week na lang. Katrina Halili! Ma, eto. Alam mo, final words, Tita Tanya. Alam mo, nakikita ko, hindi man madali, pero makaka-move on ka. Tapos malalaman mo na tama yung sinasabi ko. Meron pa pala, akala mo lang yung nakahain sa'yo, yun na yung last. Pero meron pa pala. Hindi mo lang kasi binibigyan yung ng chance yung sarili mo. Lumabas ka ng trabaho mo, magbumble ka. Since busy ka, magbumble ka, nakikipag-chat ka nga sa tomboy eh. Magbumble ka. Naku po, ang mahirap po sa akin kasi, yung meron po kasi ugali na, alam mo yung ko, parang nakatapaoho sa mga kabayo. Ganyan, parang sa kabayo. Yung iisa lang yung tingin ko, iisa lang yung ganyan din ako dati. Promise, loyal ako dati. As in. Wala, hindi na pala. Uli rin, guys. Hindi ba? Oo. Pag nakita mo, ay, ang dami pa palang option. Bakit loyal ako sila, hindi pala loyal? Ganito gawin mo, ma'am. Doon mo malalaman, ang lawak pala ng mundo. Tama pala yung sabi ni Lord, ang laki pala ng mundo. Yung tapauho? Tapauho. Gaganyan mo sa kaliwa. Uy, meron pala Kasi doon. nga, sabi ni Uncle Dagol, lagi niya sinasabi sa akin, kasi kinlose mo yung sarili mo sa options, ang daming options, tumingin ka lang. Actually, may nag-chat po sa akin Chinese. Yun, ma! Yun naman Kaso nga po, siya sobrang loyal ko. Hindi ko, alam mo, ang hirap po kasi sa mga dating app. Panay, alam mo yung panay, hindi, babe na agad ang tawag sa'yo. Yun. Red flag yun. O red flag agad yun. Dapat yung i-video call ka. Yan. Tapos, kapag nagsabi sa agad ng send nudes, block mo na agad yun. Pero meron dyan talagang seryoso. So, parang pag-aaral yan, kailangan natin tiyagain sa araw-araw. Ha? Wala na kaming time, pero practical na payo. Buksan mo yung pinto mo sa opportunities. Kung paano ka napunta dyan sa Singapore, ganun din buksan mo yung pinto mo sa relasyon. Nakaabot mo nga sa, andyan ka na kung andyan ako 10 per night na lalaki. Tapos gusto masikip 10 per night. Bakit? May bibig. Last night na namin salamat sa mga nakinig sa katas na nakalipas. Ay nako, pero totoo yan. Maraming salamat sa pagtawag at pagtiwala mo sa amin, Miss Lian. And sana maging friend ka namin sa tunay na buhay at pag bumisita ka dito, proud ka naman. Alam mo, Tita Max, ito lang. Na-block na tayo sa Facebook. Kasi by the exposure pa. Wala naman ako in-expose. Kasi yung... si Brandon face reveal daw mo. Mahirap kasi yung mahirap dyan yung, siyempre, paano mo gawin yung step 1 para umatras ka na, di ba? Oh my gosh, diba? May nakarinig po ng tawag ko. Oh my God. Naman, totoo naman kasi. Oy, sino nakarinig? Hindi kami magsisisi. Huwag kang magsisi, ma. Huwag kang magsisi. May nag-chat sa'yo? Yung kapatid ko. Hindi, Lian ka naman eh. Nag-message nga po siya na sabihin mo na hindi ikaw yun. Si Lian ka. Oo. Ito naman kasi. Dapat mangmangan. Hindi pa sanay magsinungaling. Hindi pa marunong. Ganyan din ako dati. Bawal na magturo ng sinungaling dito. On-air to at online eh. Totoo. Pero mahirap yung... Hirap na kami dito. Lord, last
Napunta kami ng alas 12, time out na dapat eh. Tapos si Alexander Hidalgo, nag-swimming pa. Hey! Last na lang. Try mo sa baha. Alexander. Bitaw, Miss Lian, ganito. One step at a time. Alam mo, mahirap yung paano mo siya, hindi mo Makinig ka sasagutin dyan. yung call niya, pero masakit. Gusto mong alamin kung kumusta siya, pero isipin mo yung ginawa niya sa'yo. Diba? Hindi ko naman sinasabing na maging harsh ka na tao, kasi mabait ka na tao eh. Pero maramdaman niya lang na, makita niya na pag nawala ka, importante ka pala sa kanya. Diba? Kasi Ako hindi yun ko yun eh. naiisipin yun na yung nararamdaman Hindi, niya. ang kasi na feeling mayabang na siya eh, dahil mahal na mahal mo siya. So talagang, wala, isang tawag ko na yun. Hindi, kung hindi ako tatawag, mag-chat pa rin yan. Saan yung Hahabol kapatid yan. mo na kinig ma? Sa radyo? Opo. Sa radyo nakinig? Hindi, baka sa live. Oy, hi! Ganda. Oo, nangangailangan na ang ate nyo ay may pinagdadaan ng hindi biro. Totoo yun. Nasa abroad siya pero Walang umiyak siya dito, ganun siya ka-hurt. Kaya kailangan niya para hindi siya ma-depress, para makamove on siya sa Totoo yan. partner niya. Tulungan niyo po, narinig niyo pala. Kailangan niya. Kausapin niyo po. Pag may mga kapatid tayo or kamag-anak na kailangan ng makausap, nasa abroad, yan. Shoutout Tapos sa brother ko tawag dyan ka sa- ulit dito. Kwentuhan ulit tayo ng ganito. Sige, update tayo, Walang madam. problema, Ha? ma. Pwede yan. Kahit pa ulit-ulit. Tapos kwento mo ulit sa amin yung mga red flag niya. Kasi Okay. pwede, oo. Diba? Sige po. Love Salamat you. ha. Ingat ka dyan ha. Ingat. Thank you po. Chat-chat. Thank you po. Ingat. Salamat. Sige po, salamat. God bless, God Huwag mo bless. i-chat ha. Huwag mo replyan ha. Kailang nag-chat na ako eh. Ay, ako ba? Akala ko i-chat ko na eh. Manor! Sabihin ko na, I love you too. Hindi mo goal yung, wait lang, hindi mo goal yung mga mayaman na may, okay, hindi mayaman, pero mas ahead sa'yo. Hindi yung may mga, Okay lang naman po sa akin. Oo. Pero basta first tanggap po yung mga anak ko. Siyempre, ilan yung ba ma? mahal ko Ilan din. ba ma? 3. O, 3 kids, okay. dapat, alalahanin mo laging sinabi ko, dapat cherry on top ang relasyon. Pangdagdag peace, pandagdag love. Hindi dapat dagdag problema, ha? Yun yung iwan ko sa'yo. Pag dagdag problema yung relasyon nyo, negative. Goodbye. Ha? Love you. Salamat. Ingat ka po. lagi. Salamat. Salamat sa pag-join. Opo. Bye-bye. Bye-bye. Ayan. Nakasama po natin si Mong Miss Canary. Lian from Singapore. Thank you so Ang much. cool, dapat sinabi mo yung mga payong mo sa akin kasi dati na-experience mo yun. Sinabi mo na kasi, paano pa niya sasabihin? Ang ingay-ingay mo nga, ganyan-ganyan ka. Na-block na ni Facebook. Tawagan ko yung kumpare ko si Mark. Mark, huwag mo kami i-block, Mark. Ay, nako, dagang salamat. Bukas ulit, makarinigan ulit tayo. Mga nasa palengke. Mag-OT tayo ulit bukas. Oh, mga naka 24 hours yan sa palengke, sa mga convenience store. Daghan kayong salamat. Salamat nakatutok din sa Black App. Hello. Oh, amping mong Easy lang tanan. po kayong dalawa. Opo. Ay. Salamat. Good night everyone. Ito po ang mga katas ng nakalipas at ikaw pa rin ay nakatutok. Sa stasyong number 1. Ito Para bang. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kaya nga ba bang i-memorize yan? Uy, sikip-sikip! Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!